Ito yung pera. Ito yung foreigner. Ano mo? Baguhal mo. Oh, bagay sa'yo yun. Yeah. Good morning guys! Dito ako sa Motor Market Libis. Bali kukunin ko yung AKRAPOVIC kong carbon tip full exhaust titanium. Bali naka-reserve sa akin. Bali tinulungan ako ni Sir Gino Angelo. Shoutout nga pala kay Sir Gino Angelo. Dito na ako sir. Kukunin na natin yung exhaust natin. Abangan nyo. Salamat nga pala sa lahat ng subscriber ko. Shoutout sa lahat. Tsaka sa pamilya ko, thank you very much. Kasama ko yung pisang ko, si Raymond Cueto. Dito na kami sa Motor Market. Babayaran na natin yung exhaust na AKRA. Yeah, hey. Happy kid, boss. See you later, guys. Good morning. Ako yung yung sa exhaust. Anong exercise? Yung AKRA. Pang anong model? XSR900. Yung pina-reserve ni Sir Gino. Di na ano sir. Gino Angelo. Anong name sir? Olivier Caraos. Sige sir. Napakabit na sir. Hindi ko dala yung motor. Thank you. Kukunin na namin ng exhaust. Ayos. A few moments later. Yeah, shopping galore. Dynasty bag. Saka yung sa lube, mga greasing lube at gloves na Dynasty. KGB, okay yun. Tanong mo. Ang bagong helmet mo. 21. Oh, bagay sa'yo yun. Yeah. Ano kaya? Yung pinama. Ano? Yung ganyan katalog na. Ito, Ray. Miss, magkano yung ganang helmet? 6,950 sir. Ray, 6. Bali 7. Nasaan yun? Yun dito. Kay DAGB. Yun. Yun na nandun, Ray. Guys, medyo tapos na kaming mamili dito. Bali, rest muna, rest. Yung dalawang maliit, pwede yan pag... Oo, kahit sa amin. Pagkakasasunod. Oo, solid yun. Kahit sa amin, kahit kasama kami. Connected ka pa sa amin. 100 lang range yun, meters.
Oo nga, ibig sabihin, yung bibilin mo yun, connected din sa amin yun pag nag-ride tayo. Pwede mo ibenta ang isa kay Olan kung bibilin mo yun. O kaya, kay sa asawa mo. Bali, okay na. Nakabili na kami, kompleto. Ray, medyo hindi bagay dun eh. Ito yung carbon. Di ba ito yung original na gusto mo? Hindi, yung carbon yung dulo nung atin. Pero yung kay Jeffoy, ganun din, kaso hindi carbon yung dulo. Bakal, dire-diretso. Ito. Ah. Hihila ako. Ako din, iidin ako. Ayos, tapos na tayo dito sa moto market. Nabili na natin yung mga dapat natin bilhin. Akra, baby! Ayos. Helmet naman, okay na ako eh. Naka-aray na ako na Rapid Neo. Mga tires dito. O baka kayo, wala pudpud na yung mga tires nyo. Dito oh, zero interest pa. Ayos, kompleto dito. Guys, pasyal kayo dito, sale. Miss, hanggang kailan po ang sale nyo? Monday po. Oh guys, hanggang Monday daw ang sale nila. Punta na kayo dito. Laki ng discount, grabe. Ayos, ang deal. Sa lahat ng subscriber ko, thank you. Sa pamilya ko, salamat. Maraming salamat. Shoutout nga pala kay Sir Gino Angelo. Siya yung tumulong sa akin para magkameron ng Akra. Maraming salamat, Sir Gino Angelo. Thank you. Saka sa mga nagpapa-shoutout, sa grupo ko, sa grupo Grip Shifter, sa Rascals, XSR900, shoutout kayo. Maraming salamat po. Thank you. See you later, guys.